or another year when I have no money for love come when everything is perfect. Look, ano? Hindi ano yan, ano? So, everything perfect doesn't exist. Human beings can accomplish this because it simply was not intended to be completed here. Here is an opportunity to learn, ano? So, take this challenge that is life and do it now. Love more. Yan naman talaga ang hamon sa atin. Ano? Importante ini mga tugang, ano? Love more, forgive more, embrace more, love more intensely, and leave the rest into God's hand. Ano? Yan, napakalaga yan mga tugang. So sana mga tugang, yan ang ano natin. Ngayon na sa aga, sa tuwing isiselebrar ang Divine Mercy Sunday. Ano? Sa tuya ang gigirumdumong giraray na ang Diyos talagang mahirakon. Yan, ang Diyos mahirakon sa atin. So, pinapagirumdum sa tuya mga tugang ang dakulaon na pagmamahal sa tuya ning kagurangnan. Ano? Na talagang mahirakon ang Diyos sa tuya. Na di kita nga ni pinababayaan. Ano? Kaya sana mga tugang sa aga maggayon nga ni magkumpisal sabi nga sa Divine Mercy Sunday maggayon magkumpisal kasi ini nga ni ang gibuhon ta, how can we become really agents of mercy. Yan how can we become an agents of mercy. Yan mga importante mga tugang yan eh. How can we become agents of mercy? Ano? So, yan ang importante sa buhay. Well, ang talagang ang kasabihan kasi ng mercy mga tugang, ini naman talaga hindi ba na talagang mahal na mahal kita ng kagurangnan. Okay? Yung mercy is giving people what they need, not what they deserve. Yan. Akala kasi natin it is not what we deserve, but what we need. And what we need, yun. Mercy means being kind to those who offend you. Mercy means building bridges of love to unpopular, building friendship with people who don't have friends. Ano? Yan naman ang ni Pope Francis sa tuya mga tugang. Na pinapagirumdum sa tuya that we have to become merciful to others. Yan ang importante because nakakatabang pangatugang iyan. Ang miski nga ni ang
Okay, tayo po ay nag-brownout na naman, second time, ano? Ano po ang nangyayari sa atin, ano? Brownout dito, brownout doon. But anyway, habot na tayo ng oras ng pamamaharam, alas 2 na po, ano? Ang oras po tayo ngunyan ay 58 minutes after 1 o'clock at tandaan po natin ito, ano? Ngayon na sa tuyang ginigurumdum ang Santo Papa, si Pope Francis, ano, ipamibig po niya to siya na kung sa kuya siya po ay sasabihin ko na siya po ay talagang namuhay na isinabuhay niya ang buhay ni Kristo nang siya nabubuhay padigdi sa daga, ano, talaga naman mahiling mo ang pagiging mahirakon, ano, ni Kristo sa iya, ano, kung mahiling mo itong ginibo ni Kristo ng si Kristo na bubuhay padigdi sa daga, ginibo yan ni Pope Francis. Yan ang hamon sa tuya ng mga Kristiyano, lalong-lalo na sa samong mga padi. Ano, itong de ko malingawan itong sinabi ni Pope Francis na smell like sheep, ano? Kaya bilang kami mga padi, ano, kasi nandun ka sa shepherd ka smell like sheep, ang tanay, si Father Butch ba amoy tupa? Anong klaseng amoy meron kaya ang mga pari ngayon? Anong klaseng amoy? Anong klaseng amoy kaya? Amoy kaya ng mga tupa? Naaamoy kaya kami? Ang amoy kaya namin, amoy tupa o amoy pera? Okay. But anyway, mga tugang, sana po na padagustang ipamibi, asin umawon, asin arugon, ang magayon na halimbawa na inawalat sa tuya ni Pope Francis. Ano? Kaya siya nabubuhay pa. Nagpapasalamat pa ako sa tuyang technical. Nandiyan si Nald Baldo at of course si Jerome Martinez sa item production. Ito po ginagawa si Father Butch Bombase, OP, nagsasabing Diyos mabalas po sa Indogabos, and remember, we are a blessing to one another. See you again this coming Monday to Saturday. Bye-bye. The priest who baptized me